Unboxing tayo guys at nabili ko to sa Shopee. Nabili ko to ng 1,122. Ang laman nito ay 12 inches Tonsunra speaker. Okay, at ating buksan. Tingnan natin kung speaker ba ang laman o baka sapatos. At ito, binubuksan na natin. At sana naman ay walang damage at hindi UP ang frame o baka naman sira ang spider. Sana naman wag at panghirap ding magbalik pagka umorder ka sa online, di ba? Yes, Daddy! Pero as so far, marami naman ako na order dito sa Shopee at Lazada. Okay naman na nakukuha ko at natatanggap ko siya na maayos at nakabalot tulad nito. At ito yung laman niya sa kahon. Ayan, makikita mayroon siyang frame. Metal ang pagiging frame niya, hindi plastic. At meron siyang maliit na kahon doon. Unahin natin to kung ano to. Isang Tonsunra na 3 inch model 307 Dusty. At merong nakasabit doon. Hindi pala. Ito ay nakamagnet. Isa siyang speaker holder tulad ng may screw na 4 kaya na magnet. Nung mabili ko kasi ito naka-sale. Magkano ba ganyan, Daddy? Meron daw kasamang screen at Twitter. Check natin kung Twitter nga laman ito. Ayan, impedance 4 ohms. May sensitivity na 98 dB. Voice coil is 13 mm. Uy, buti na lang. Speaker nga laman. At double magnet pa. Ayos ah. Isa itong mid-range tweeter na 3 inches. Sa merkado kasi itong Tonsura lang ang talagang nakikita kong mura. At medyo budget friendly para dito sa ating mga project. Marami namang comment na ito daw ay maganda kahit na ito ay mumurahin lang pero halos kayang sumabay ang tunog. Sige, at itabin muna natin dyan at tingnan natin yung main event dito na Tonsunra na 1209. Ayan siya, ang pinakang nasa magnet niya ay 12 inch na 450 watts, 8 ohms impedance na model 1209 na may professional power. Oh, tinga. Okay, ilabas na natin pero hindi ko mailabas kasi maliit yung space dito sa aking repair section ng aking cellphone. At dito tayo sa taas. Ito, makikita nyo yung aking amplifier na 1,800 watts na LPF na pure bass. Iyan ang gagamitin dito sa Tonsura ito. May kasama akong video niyan doon. Hanapin nyo lang dyan sa vlog ko. Makikita nyo ang full HD screenshot ng mga parts na yan. Okay? Dito muna tayo sa Tonsura kasi ito yung binulog natin dito. Correct ka dyan. Para makita ng mga bibili kung ano itsura talaga ng Tonsura kaysa dun sa nakikita nyo sa ads ng mga Lazada o Shopee. Ito, papakita ko sa inyo ang talagang itsura nito na aktual dito sa video ito. Wow! Isa-subscribe ko yan. Ito, medyo mabigat. At ito ang itsura ng kanyang harapan. Yan. Malaki ikaw niya. Nakita ko sa advertisement ito daw ay 65 mm voice coil. At makikita rito, maganda rin yung pagkakapapil niya, yung mga pagkaka-spider. Pero wala siyang rubber dump. Pero tatlo yung niya, pagkaka-rubber doon sa gilid, nakikita niyo. Medyo matigas yung pagiging papel niya para may halong fiber. Ito siya, nilagyan ko siya ng piso. Kanya lang kaliit yung piso dito sa 12 inches na to. At sa magnet niya, nakasulat yung brand na Tonsunra. Ayan, nakasulat ang mga pinakang specs niya na may sensitivity daw na 95 dB. At may frequency na pinakamababa ay 50 Hz to 3 kHz. Di tulad ng targa na bumababa na hanggang 20 Hz. Mayroon ding basto. Totoo ba? Sige nga. Kasi 50 Hz At may butas na singawan dito sa magnet para doon sa kanyang phone. Dahan-dahanin mo lang po, kuya. Okay, pakita ko sa inyo ang mga screenshot dito sa dulo ng video at sana may naitulong ako sa mga gustong malaman ng speaker na to at makita ng itsura ng aktual. Maraming salamat at para sa mga test sound nito, ay abangan nyo lang sa mga susunod kasi ginagawa pa yung box. At ako nga si No Inside Gadget, makukuha mo ang impormasyon, kaalaman, bago mo planong bumili ng electronics gadgets. Ang video na ito ay magbibigay sa iyo ng ideas. Huwag kalimutan mag-subscribe para sa mga bagong kaalaman tech review.